yan. Huwag mo kainin na. Akin to. May ingay. Huwag mo kainin. Mga Tito, mag-unboxing tayo ng another cake dahil today is my wife's birthday. So, umorder siya. Birthday na siya umorder para sa sarili niya ng isang homemade na birthday cake. So, ito po siya. Tada! So, ang gumawa po nito ay, try natin ito. Kita na yan. Check that out. Ano po siya? May free pong mini candle. Okay. Oh, yan. Yan kung sira. Homemade po siya dahil ginawa sa bahay. Okay guys. Voila. Mayroon po siyang KitKat, Toblerone, chocolates, wafers, and everything. Meron pang, ano nga ba ito? Hershey's. Yan. Dahil birthday po ng misis ko, lalagay natin dyan. Mamaya try natin chop-chopin yan.